cassava cake. Kasi parang, so, summer, masarap yung mga kanin. So, ganyan. So, let's start. For the ingredients, we will be needing 1 pack grated cassava, 16 ounce, 1 cup desiccated coconut, sweetened, 3/4 cups condensed milk, 3/4 cups coconut milk, 3/4 cups evaporated milk, 2 egg yolks, and 4 tablespoons of sugar. And for the toppings, we will be needing 1/4 cup evaporated milk, 1/4 cup coconut milk, 1/4 cup condensed milk, 1 tablespoon of flour, and 2 egg yolks. So now guys, we will put the cassava. Yan. Ang ganda nitong cassava na nabili ko na to. Sa Korean store ko siya nabili eh. And then next we will put the evaporated milk. And then we will put the coconut oil. Or coconut milk, not coconut oil. And then next is the condensed milk. Yan. And then the 2 egg yolks. And the sugar. And last but not the least, the desiccated coconut. There you go. And then, i-whisk lang natin siya hanggang matunaw yung sugar. Ayan. So, ayan guys, na halo na natin to. Ngayon, meron akong pan dito. Ito. Ginrease ko na, naglagay na din ako ng spray oil. Or oil spray. And then, ita-transfer natin ito dito. Okay. Let's transfer it. And then, lulutuin muna natin siya for 25 minutes at 375. So, 25 minutes and then, ilalagay natin yung toppings and then ibabalik ulit natin siya sa oven. So, okay, let's put it in the oven. So, now guys, ang gagawin naman natin is yung toppings. So, now we will put the evaporated milk. And then the coconut milk.
And then the condensed milk. And then the 2 egg yolks. Yan. And then, i-whisk natin siya. Kailangan haluin natin siya ng bongga. And then, we will put now the flour. Yan. Ngayon, isa-set aside natin to. Basta haluin lang natin hanggang makita natin na okay na yung consistency niya. Yung ganyan, yung wala na siyang bubuo. Yan. Yan. I-set aside muna natin siya. And then, after 25 minutes, ilalagay na natin to sa taas nung ating cassava cake. Okay? Let's wait. So, ito na guys. Medyo luto na siya. Ngayon, ilalagay na natin yung toppings niya. Yan. Diba? Yan. And then, gumawa ako ng dalawang maliit. Para tikman natin mamaya. And then, i-bake ulit natin to for 15 to 20 minutes. And then, tiki mo na! Okay, let's put it in the oven. So guys, ito yung ginamit ko na coconut milk. So, isang ganito. Tapos, kumuha lang ako ng 1/4 cup na, so, 1/4 cup, mineasure ko, and then nilagay ko. Yun yung para sa toppings. And then, the rest ng laman nito is, yun yung hinalo ko dun sa cassava cake. So, yan, itong ginamit ko. And then, I think ano to, 400 ml and ito naman is 354 ml. So, ganun din, 1/4 cup kumuha ko and then sinet aside ko para dun sa toppings and the rest, inilagay ko dun sa cake. And then, for the condensed milk, this is 300 ml. So, kumuha lang ako ng 1/4 para sa toppings and then the rest is dun sa cake. So, yun. Hindi siya magkakasing laki pero yung measurement niya tama naman. So, this is perfect. So, mamaya itatry natin kung ano ang magiging lasa niya. Pero, I bet, masarap to kasi na-try ko na to. Tries ko na tong ginagawa. So, let's wait for it! So, guys, ito na yung finished product natin. Ayan. Oh, yummy. Yummers. So, ayan guys. So, luto na siya. Look, ayan. And then, gumawa din ako ng dalawang maliit. So, ngayon, itatry na natin siya. Try it! Ang sarap. Hindi siya
matamis. Ang sarap. Sarap. Actually guys, so pagkalagay ko nung toppings niya, niluto ko pa siya ng mga 25 minutes, mga ganun. 20 to 25 minutes. Kaya, kasi inaanak siya yung mag-brown ng ganito, yung parang dark brown, parang ganito. Ito, yan, ganyan. Hinihintay ko siyang magkulay ganyan. Pero ang sarap niya. Hindi siya yung nakakaumay na sobrang tamis. Ito hindi siya matamis. Although matamis siya, pero hindi yung nakakasawang tamis. Yun. Ito guys, pwede nyo siyang ibenta. Dito sa Canada, pwede nyo siyang ibenta. Dito, $4, ganun, or $5, isang ganito. Sa Pilipinas naman, mabibenta, ano siya, maganda siya pang negosyo, lalo na ngayon. At gusto niyo naman na special yung ganito, maglagay kayo ng makapuno sa loob. Ako kasi ang nilagay ko is desiccated coconut. Sarap. Hindi mo na kalahati, ito na siya. Ayun na siya, sarap. Walang biro ito Gusto niyo naman na parang kasi siyang nag-leche flan. Nakita niyo ba ito? Ayun o. Yung ganito, yung toppings niya sa taas. Para siyang nag-leche flan. Pero kung pwede niyo pa siyang dagdagan yung kapalan yung toppings niya. And then, meron 2 ways siya para maluto yung toppings. Ito, yung first way, yung idadump mo lahat ng ingredients niya, tapos pag medyo luto na siya, tsaka mo siya ilalagay sa taas, and then ipapasok mo ulit sa oven. Yung second naman is, lulutuin nyo muna siya sa pot, and then, mga 10, tapos pagkaluto nun, medyo lumapot na siya ng konti, tsaka nyo siya itatoppings dito. And yun, sobrang bilis niyang mag-brown. Siguro mga 10 minutes lang siya sa oven, okay na yun. Brown na siya. Usually, gano'n lang ginagawa ko. Excuse me, diba? Na-burp na ako. Gano'n. Makikita nyo talaga sa akin if talagang masarap siya. Kasi sobrang bilis ko siya kainin. Katulad dito, ubos na, di ba? Ganun lang siya kabilis kainin. Ayan, wala na. Kasi ang masarap talaga to kasi hindi siya sobrang tamis. Hindi yung parang kasakit yung ngipin mo sa tamis niya, hindi. Ito talaga perfect yung balance niya sa lahat. Grabe, burp ako ng burp. Ngayon, that's it.
So, eto feeling ko tatagal to sa amin ng mga 2 to 3 days. Pero ito, yung ganito, tumatagal to ng 2 weeks ha. I-cover nyo lang siya ng foil or ng cling wrap, tapos ipasok nyo sa fridge. 2 weeks. Pwede pa siya. Tapos, if you want, pwede nyo rin siyang lagyan ng cheese sa taas. The best din yun. So, this is it for the video, guys. I hope you like it. Please subscribe if you haven't yet. So, see you in my next vlog. Bye!